Department of Education, si Attorney Michael T. Poa. Attorney Michael, magandang gabi po sa inyo and welcome to Pasada, sir. Magandang gabi po, Sir Peter. Magandang gabi to Ma'am Rica. Magandang gabi. Magandang gabi, Attorney. Thank you po for joining us. Attorney Michael, yan po naiisip na nga namin kahapon pa. Ano po? Meron na bang desisyon ng DepEd kung itutuloy pa rin or medyo ipopostpone na muna at least for the northern provinces na apektado nitong nagdaang lindol ang pagbubukas ng or pag-institute ng face-to-face classes? Sa ngayon po, sir, wala pa pong desisyon or anunsyo sa pagpapa-delay ng start ng classes para po dyan sa mga apektado ng ating lindol kahapon. Although we are continuously monitoring po yung situation sa field. In fact, ngayon nag-iba na naman yung numero ng mga apektadong mga paaralan o eskwela. Kaya po day by day ina-assess po natin yung situation. Mm-hmm. Last na meron kami, sir. The ano now, attorney. Rica, sorry. Yung structural integrity ng napakaraming mga buildings, no, yung mga paaralan sa norte, meron na po bang gumagawa niyan ngayon? Sinong tumutulong po sa DepEd? Yes, sir. Sa ngayon po, meron po kaming DRRMC, no, nasa field offices. Sila po yung nagbibigay sa amin ng report. May mga engineers po kami na tumitingin po dun sa mga damages na nasustain ng mga paaralan sa ngayon. And so far, wala pa pong initial report? Sa ngayon po, like yesterday po kasi ang affected, we're talking about the number of schools, no? Mm-hmm. So yesterday, ang affected number of schools natin was around 8,027 schools. Wow! Ngayon po, nagkaroon na po tayo ng updated report. Sa ngayon po, nasa 9,539 schools na po yung affected. No. However, doon naman po sa schools na nag-sustain ng damages. Yesterday po kasi sa initial report po namin, 35 yung may infrastructure damages. No? Sa ngayon po, nasa 164 na po yung schools na may infrastructure damages. Mas marami ngayon, attorney. Meron po. Kaya po medyo developing po talaga siya, no? So day by day, we're getting reports from the field offices. So moving po talaga yung number so far. Mm-hmm. Opo. Attorney, papatong ito doon sa bilang ng mga eskwelahan na nasalanta naman ng Typhoon Odette na tinutulungan na rin ng DepEd at ng DPWH. So yes, malapit na po ang pasukan, August 22. Ano po ang plano natin dito? Sa ngayon po, we're looking at a lot of things. No? For example, in Abra, according to the reports of our field offices, no, upon coordinating with them, we're looking at the option of putting up yung mga temporary learning spaces. So titingnan natin kung anong schools yung kailangan natin gawan ng temporary learning para po matuloy yung pagbabalik eskwela ng ating mga estudyante or learners. So sa ngayon po, yun pa lang. Ngayon, with the infrastructure damages kasi po yung assessment ngayon in terms of costs sa nagagastusin natin para dito hindi pa po vetted, puro assumptions pa po tayo. We will need to get the vetted and actual cost once it's all examined and evaluated by our engineers. Doon lang po natin malalaman kung meron pa tayong pondo para paggawa yun, syempre yung time element, at kung wala namang pondo, titingnan po natin yung option na makahingi po tayo sa DBM. So saan po manggagaling itong budget na pagkukunan natin, sir? From DPWH or from the DepEd? Right now po, ma'am, meron pa kaming budget, no? We still have some budget to utilize para dun po sa mga temporary learning spaces natin. But that's the parang quick response ng DepEd, no? But in terms of the infrastructure damage, kung medyo major construction na po siya, depending on the amount, the DepEd will consider the option of asking for more funding sa Department of Budget and Management's DBM po. Isa, sir, sa mga tinitingnan na hinihintay na report ay kung sino-sino yung mga lugar na maiiwan sa blended learning. Dahil po nasalanta itong Abra at yung mga na ano po yung tinamaan din po ng Odette, kasama po ba o maaari po ba isama itong Abra sa mga mananatili sa blended learning scheme? Yes, wala pa pong, again, wala pa pong final decision, pero that is definitely a possibility. In fact, di ba meron po tayong transition period, no, from August 22 to October 31, wherein meron pa rin pong options na hindi mag-in-person yung mga schools. Pero dun po sa transition period, yun po yung gagamitin natin para po ma-assess natin kung anong schools yung masasama sa exception na pwede pa rin pong mag-blended learning. Okay. Attorney Michael, if you will, please, can you kindly describe ano po yung temporary learning spaces? What are they? Well, yung dati pong ginagamit na temporary learning spaces, it's actually made of wood, no? Parang kahoy lang po siya, parang pero malaki rin po siyang parang well, of course may roof siya, tapos may kahoy para lang po may space or silid yung mga estudyante, no? Pero sa ngayon, because nga of the cost also, tinitingnan po din namin yung possibility na gumamit kami ng mga tent type na spaces para po magkaroon ng temporary classrooms kumbaga ang ating mga learners. If you want, sir, I think it would be best described if we could maybe if we could have our team sa DepEd send maybe the newsroom maybe pictures or samples of these temporary learning spaces. Yes, yes. Hirap po kasi siyang ma-describe talaga. Opo. Parang ano, in other words, parang makeshift. Yes, sir. Exactly. Parang ano, modular na pagkakabit-kabit. Pagkakabit-kabitin and then you can actually move it later pag hindi na kailangan. That is why we are also looking at the possibility of using tents at the moment para kasi yung tents mas cost effective siya. Pwede nating gamitin ngayon, pagkatapos ay pwede nating itago ulit at maybe for next time magagamit ulit natin. So that's a possibility, sir. But that means open area. Is that practical for the kids? Right now, sir, we're still studying the design. No? In fact, earlier today I had a meeting with the disaster response team. So we're looking for the most effective and, of course, the safest design, no? Para sa ating mga learners. Yeah, oo. Kasi po, kagaya nung na-interview po namin kanina, nasa labas sila ng bahay, may mga trapal o tent, kinakagat pa rin sila ng mga lamok at nauulan ng paninan po. So lalong all the more it becomes very crucial and sensitive para do sa mga bata, ano po? Yes, exactly, sir. That's why we're also looking at tent types para mas enclosed po siya. Okay. When do you expect, sir, to meet and then decide on what the timetable will be para sa opening ng class and plan the face-to-face in specifically relative to the northern provinces na apektado ng lindol po? Yes, sir. Every day naman po nagmi-meet yung disaster response team ng DepEd, no? So hopefully within the next few days we can make a decision on that po, depending on the situation and the reports coming from our field offices. Okay. Sir, Rica? Tanungin ko na rin po, no, because we're still not finish doon nga po sa mga investigation natin sa ating mga eskwelahan. And we're also looking na wag naman po sana tataas pa yung bilang ng mga affected schools natin. So, kakayanin po ba natin na maabot yung deadline ng August 22, sir, for us to start? Kung hindi man tayo makapagsimula ng indoor face-to-face classes doon sa mga eskwelahan na maapektuhan. Yes. Yung areas po na tukoy na natin at least yung pinakamatindi yung mga damages. Kailan po magsisimula yung pagtulong ng DepEd at DPWH? Sa ngayon pa lang po, meron na talagang response team kami, no? And in fact, we even have a psychological first aid para po doon sa mga tinamaan ng earthquake natin. So again, it's really a developing situation, ma'am. So I hope the public can be a bit patient with us. But we will definitely make the necessary announcements once things are more definite po. Sir, yan din po, nasabi ninyo yung psychological help, especially for the kids. Kakailanganin po yan. Ang lakas po nun, you're in coordination with the LGUs for this? Yes po. We are in coordination with the LGUs and kasama po talaga yan sa disaster response ng Department of Education. May kaakibat po talaga na psychological counseling. Ang DepEd po ba ang lumalabas na lead agency kapag ang pinag-usapan ay yung mga biktima po na mga guro and other teaching personnel, yung talagang nasalanta dahil dito po sa lindol? Sir, well, kami po sa mga teachers po, minomonitor naman namin. Sa ngayon kasi we really coordinate with the LGU dun sa mga nasalanta. But sa na-monitor namin sa teaching personnel naman po ng DepEd sa ngayon, isa pa lang po yung reported na medyo nagkaroon ng injury. Although nangyari po yan, also not in school, it happened in a seminar, no, during a seminar that was held in a hotel. So sa ngayon po, medyo mapalad naman po na wala pong ibang reports na nabibigay pa sa amin. Although again, these are developing stories. Pero sa ngayon, isa pa lang po yung tinamaan. Okay. I beg your indulgence dito sa tanong na ito. No po? I'm just curious. Yung mga nangangailangan ng financial help, sabihin na nating advances against salary, naibibigay po ba ng DepEd yan when requested? Sir, I will have to confirm on that. No, I don't have that information at the moment, so I apologize for that. But I will definitely get back to your team on that po, para at least meron tayong statement dyan. Opo, no problem, sir. Understood. Opo. Attorney, initial estimated cost ng damages po sa reconstruction and rehabilitation that I have here at 228.5 million. And yes. Pag binigay po itong damage na ito, ito din po ba, ganun din po ba yung amount na mag-equate when we start helping out? Actually, ma'am, tumaas na po yung ating estimated cost kasi dumami din po yung numero ng damage. So now, to be more accurate, we are at 940 million. Yan po yung estimated cost to repair. Now, again, as I've said earlier, ito po ay may assumptions lang kaming ginawa, no? Parang table assumptions, meaning ang cost ng pagpapalit siguro ng ganitong wall ay based on a certain X amount. But we will need to reconfirm this once the engineers actually go and physically examine or evaluate kung ano talaga yung mga kailangan palitan, ano kailangan yung gawin dun sa mga paaralan. Ayun. Opo, naku. Sapat po ba yung personnel natin, partner? Hindi iniisip ko, no? Sapat ba? Kasi ang dami po nating attorney, i-inspectionin. That's why, ma'am, actually we are really, kasi sa sariling budget namin, we can do the quick response, quick intervention. Pero doon sa mga talagang major infrastructure na, we will have to really request from the DBM and maybe even tap DPWH. Yes po, kasi if you're talking about, sabihin na natin na 164 nga lang yung may mga infrastructural damage, you know, based on your initial assessment anyway. Yes, from a time and motion study po, attorney, mukhang aabutin tayo ng mga ilang linggo bago matapos ito. Yes. Di po ba? Assessing the structural integrity kung kaya pa talaga o dapat pa talagang gamitin yung mga buildings na yun. Ano po? Yes, opo. And may mga considerations din kasi kaming gusto pa rin tingnan. No? Like for example, sir, even if we would say, sige, wag muna mag-in-person, pero titingnan natin kung pwede pa rin mag-remote. So we don't even know if the internet connection is even available in those areas at kung yung mga bata ay may devices and or internet providers doon sa areas na yun. So these are all aspects that we are looking into right now. And I'm sure we will have interagency meetings to address these issues and determine kung i-delay ba natin yung opening of classes sa affected areas. Yeah, very, very valid observation po yan, attorney. Very valid points. Kasi nga po, yung meron pa rin mga bayan-bayan ngayon na wala pang ating kuryente. At saka yung pinag-usapan kanina sa meeting, no, ng ni Pangulong BBM, isa sa mga pinupuntuhan nila, you know, they need potable drinking water. Yes. Kung if that is questionable, I mean, especially for the kids, malaking problema po yun, ano? Opo, sir, we will endeavor po talaga to announce as soon as possible kung ano yung plano regarding the opening of classes sa mga areas po na to. Okay. Attorney Michael, we appreciate your sharing your insights and time with us. Maraming salamat po, and with your indulgence, we will be getting in touch with you again para sa mga updates. Yes, sir. Kasi po, daily pong updates natin. So, no problem po. If I'm not available for Zoom, I will definitely send you at least a statement on this. Okay, thank you. Attorney, pwede po mag-singit ng isa pang question. Just a quick one. No? Meron po kasing bill na nag-lapse into law, EDCOM 2, yung Congressional Commission on Education na nag-review ng buong education system para nga po makarecommend na reforms to address yung pong education crisis natin. Nabalitaan na po ba nila kung anong magiging action po ni Vice President Sara Duterte dito? Actually, ma'am, hindi pa po namin, to be honest with you, hindi pa po namin napag-uusapan ni Vice President Secretary of Education Sara Duterte ito because na-busy po talaga kami dito sa earthquake issue natin. No? But, I'm sure pinag-aaralan na rin po ng legal namin yan. And I guess we will come out with the proper statement once nakapag-usap na po kami ni Vice President Secretary Sara Duterte. Nasaan po ba siya ngayon, if I may ask? She's, I am not sure, sir, but she's monitoring the situation kasi we have been messaging about the problem po sa areas. Understood. Maraming salamat po, Attorney Michael T. Poa. Always a pleasure talking to you, sir.